The views and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Maya Paldo, Pampanga, ako po yung kayong Dalasuyo, Paulo G. Santos, ini po yung Bante Abagat, yung special coverage ng CLTV 36 Deal King Epekto na po ketilabuat Kapampangan, nimpong babansyon tamong ene po bagyo, nune abagat ne po ini pong maging rason at ining uran-uran, alampat na patuloy tayo po ne mandatilaya po keni po labuat Kapampangan o alimo po keni labuat Kapampangan, nune kem pong Luzon Island, kumusta na ko po kabalen at dito sa mga nanonood ho sa atin, gusto rin natin pakitunguhan yung po mga karatig ho natin probinsya. Makilabas ko po ka rin malugod king katamong amano. Reni pong king area na mo naman king Bulacan. Ila po tutong mituturan mo naman po. Marami ho sa kanila ang eto ho, babad pa rin ho sa baha. At sa kasalukuyan mga kaibigan, ito pong bagyong Karina ay nakalabas na ho ng Philippine Area of Responsibility. At ito nga ho yung mga headline ho ngayon na dapat ho ninyong subaybayan. At ito pong habagat, asahan na sa mga susunod na araw, opo mga kaibigan, mas gaganda ho raw yung panahon. Ang rough estimate ho nila bukas, baka makita na nating sumikat ho yung opo, haring araw. Dito ho sa mga nanonood sa atin sa social media, mga kaibigan, ito ho yung mga maiinit ho nating headlines ngayong pong oras ho na to. Ito hong DOH, nagdeklara na rin ho ng Code White Alert, bunsod ho ng pag-ulan at banta ho ng leptospirosis. At kakaluguran, iko pong mumunta Mexico, inipundalan kening Lagundi, Mexico, makalbog na. At ini pong Pampanga PNP, bidaong labong libring sakay kareng papunta keni po San Fernando. At DNR, pinag-iingat ho ang publiko mga kaibigan sa posibleng pagkalat ng mga ahas. Ubingan, kakaluguran, kempong albog, ay mimingat ko po karempong ahas sa rin, karempong opo, bingan, nalwa mo po rin bingan, rin makamandag po animal. Oras po miturang kayo, Ken. Diyos ko po nga pong Ginoo, kasakit po. At o yan, kakaluguran, nakakiiep mo rin po ining aftermath na po ning pamanalasa na po ning bagyong Karina. May ginya pong super typhoon yan. At king kasalungsungan, opo mga kaibigan, lumabas na ho, niluwal na pong bansa. At asaan pa mo rin po kano ining pamanuran kakaluguran at baka nita pong midinan tamong mas malino, tatakikyan tamo pong impormasyon. Makakausap po natin sa linya ng telepono si Mang Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa dito ho sa Clark. Mang Manny, kumusta na ho kayo? At itong mga sumusubaybay ho sa amin, nagsasabing, ano nang nangyari? Bakit lumabas na ang bagyo? Pero eto, pagkalakas pa rin ng ulan. Mang Manny, ano nangyari? Yes po, tama po kayo. Kanina po nga alas 6:20 ng umaga ay lumabas na nga po ang mata nitong si Typhoon Karina. Pero kahapon po naging super typhoon siya sandali, and after na maglandfall siya sa Taiwan, sa northern Taiwan, ay bumalik na po siya sa kategory ng typhoon. So lumabas na nga po kanina ng umaga alas 6:20, pero nag-iiwan pa rin po siya ngayon ng mga pagulan dahil pinaiikting pa rin po niya itong hangin habagat. Kamukha po nitong Metro Manila, Ilocos Region, Abra, Apayao, Benguet, Zambales, Bataan, Pampanga at Occidental Mindoro. Makakaranas po tayo ng monsoon rains. Yes po, dulot pa rin ang habagat. Ang natitirang bahagi po ng Cordillera Administrative Region at ang natitirang ng parte pa ng Calabarzon at Tarlac at Nueva Ecija, occasional rains naman po na nakaka-apekto sa kanila. Southwest monsoon pa rin po ang dahilan at gayon din po ang Visayas at ang natitirang bahagi pa ng Luzon. Habagat din po pero hindi po kasing dalas ng ulan na naibibigay po kapag po yung mga lugar ay nasa monsoon range. So iba-iba pong kategorya ito, may monsoon range, may occasional range at mayroon naman din pong maulap lang ang papangirin pero may inaasahan lamang po sila mga pagulan, So lahat po yan dulot ng habagat. So wala na po tayo si Karina, kaya
medyo unti-unti po siguro mag-i-improve yung weather natin. Yun nga lamang po, nag-iwan po siya ng mga pagbaha sa maraming parte ng ating bansa. Mamani, interactive po itong ating programa at nakakatanggap po tayo ng mga komento ng ating mga kababayan na nanonood, hindi lang ho sa kanilang digital TV, kundi sa social media. Ang pakiwari ko dito sa iisang tinig nitong mga followers na CLTV, nagtatanong gaano ba kalaki itong nakikitang kaulapan ng Pag-asa pagkat simula kaninang o kagabi pa, naulan daw dito sa kanilang area, lalo na sa northern part ng Central Luzon, dito sa Aurora, Zambales. Pagkalakas pa rin ng ulan. Dito rin dito sa mga followers natin na Kapampangan. Ito, kaya po kaya kami Tarlac. Ay nuko, Paulo G, kasi kaning uran. Wat bala mo, alam pa magbayo, ngara. Wala daw pag-iba itong panahon, Mang Manny, at hindi pa sumisikat itong haring araw. Opo. Ay, yun nga lamang po, ilang araw na nga po hindi sumisila ito si Haring Araw. Pero magbase po doon sa ating satellite imagery na kaharap ngayon, ay halos buong Luzon po ay naatakpan pa nitong ulam. At kung mapapansin po ninyo, ang sinasabi lang po natin lumabas ay itong mata ni Bagyo. Pero may naiwan pa po siya mga kaulapan. Nandiyan pa po siya sa may bandang extreme northern Luzon. At yun nga po yung hatak niya na hinahatak yung habagat. Kaya asahan pa rin po natin yung mga pagulan. Huwag po sana silang magagalit dahil talagang ganyan po. May pagulan pa po tayo mararanasan. Katunayan nga po, kaninang alas 11 ng umaga, ay nagpalabas pa po ng heavy rainfall warning ang ating ahensya. Ang weather system po ay enhanced southwest monsoon o habagat. At ang orange rainfall warning po natin ay nakataas pa po dito sa Zambales at Bataan. Samantalang ang yellow warning po ay dito naman po sa Tarlac at Pampanga. Ayun. So, yun po. Nasa yellow warning pa po tayo. At mamaya po, hintay pa po natin mamaya alas 2 ng hapon kung mababago na po ba itong rainfall warning na ito. Okay. Babani, panghuling hirit ko na lang sa iyo. Ito ho bang binabantayan nating habagat kung ihahambing natin sa mga nakalipas ho na season ng habagat? Ito ho ba'y masasabi nating pinakamarami ng volume ng tubig ulan na bumagsak? Yes po. Ito mapapansin po natin puro habagat po ang nagbigay ng mga pagbaha. Hindi naman po ito dulot directly ng bagyo. Hindi nga naman po, yung bagyo yung dahilan at nagpalakas nitong habagat. Pero nasa habagat season po tayo, pero sa ngayon po ay talagang marami-rami po yung ulan na ibinuhos dulot ng habagat. Okay, maraming salamat, Mang Manny Esguerra. Yan ho, ang puso niya sa public service dahil mayat-maya hong naaabala ho namin dito ho sa news center ng CLTV. At ingat po kayo dyan, Mang Manny. At siya nawa, yan pong mga rain gauge nyo, at yung mga kagamitan ng Pag-asa DOST, talagang calibrated upang yung monitoring natin talaga on track. Alam nyo, mga kaibigan, ito, kwento ho natin, ang problema ho, kapag merong nai-install ho dyan ng mga kagamitan, yung mga equipment para resti ng Pag-asa, kung minsan ninanakaw pa, ang bihira. Kaya ho, dun ho sa mga, barangay official, kung maaari ho, yung monitoring sa ilog, at gayon na rin sa pagsukat ho ng tubig ulan, yan ho, bantayan ho ninyong maigi. Dahil pagka ho... Tama po kayo. Nung araw po, sa Apari, sinunog yung radar natin doon. Isipin mo yun, di ba, Mang Manny? Maraming salamat sa iyo, Mang Manny Esguerra. At, welcome po mga... Ayun, opo, ingat po kayo palagi. At dito sa mga nakikinig ho sa atin, mga kaibigan, lalong-lalo na yung mga nakasubaybay ho sa social media. Jason Punsalan, watching from Mexico. Chi Enriquez, watching from Sampaloc. Yung po mga binabaha natin kababayan. At suta naman po kakaluguran. Reni pong reportorial team tamo. Sula naman po kempong lugal. Nanuno ka rin. Mandatila po itang no ka rin Paulo G. Mandatila po itang albuga. Oy chapi kakatakutan tamong mitatas. Pero aking kasalungsungan kabalen, pakikwanan daya po nga kasabi, kilinya na ning telepono o via Zoom. Masantul Mayor Tonton Bustos kakaluguran. Baka nitang baluta mo na nung kabilyanda po rening at Chukeni Port District. Kasi kakaluguran, ikaw pumanal beke kami, nanuwaring atin, karatang pamipunta Masantol. Malapit siya po ini Kempong Pampanga Bay, Amanwanda. At kini pong dalana na po ninda, yapi na po yung pinakamababayan.
na nuno ka rin kakaluguran, aliwa mo po itang sikana na po ning hangin ning karelang pakitunguan nune itang tas na po ning danom. At opo, ang tabayanan niya po yung kaya kaming follow-up ken, kaya pumasantol. At king kasalungsungan, pakibaluan tayo naman po yung maging monitoring na po. Rening tsukening kapapanibala na po ning Syudad San Fernando. Kasi nung ayas lagi, nung nanong sitwasyon kay darendalan, ay koyang Raymond del Rosario po, ning si Diara Raymond na po ning San Fernando, akakita mo, bala mo at kakating danom kay ni po Jasa, kay ni muna po MacArthur Highway. Kong Raymond, abak na balen, na milyari. Panapo na po ata. Ito. Yun po yung kinakasama kasi, uling nasalukuyan pa kasi, experience na pa rin po yung mga sikan na uran at na mag-source, marakalaganong na mananakbag. And of course, ituloy niya sa topography mo, na yung danong manibatang babo, dadalan pa rin po kinakasama. Pero kinakasama po assessment, hindi kakapin naman, magbaba naman po yan itong may kakabreak or gap kay pamanuran. So, baluta naman, kailangan po talaga ma-absorb pa mo itabayon nila. Dapat kay lalam, papunta, palwan, kaya ang pampagating ganun, dadanasan tamo. So, that's the reason why maka-experience tamo po talagang flash flooding and water funding karing kinatamong major thoroughfares kalupan na puling habang gitsit. Inglupa na ning Balen, Kenyang Commercial District. At yung totoo na yung kakakita mo, mag-umpisa kitang Olivas, boundary na ni Santo Tomas, ne? Kening eastern part na ning San Fernando, ang gamo naman kening Commercial District, kening Jasa, kening tulid na ning kaya kaming stasyon. At bala mo yata, problemado la rin yung kaya katamong drainage system na milyari po at may stock in danom. Actually, sir, king drainage, mag-atinta yung intervention ng city government ken through our city engineer's office. Atinta mag-declogging activities ken even prior naning pamagdatang ning kauran. Dapat talagang marakal adanong kasi anya ma-overwhelm yung drainage system tamo. Pero sabi ko tingnan din, basta't may kaka-break mo king pamanuran ng popa or may ka-gap, ako bet, ma-absorb pa naman at up to this time, ma-absorb tamo yan king pamag-roving tamo po, itong yan manuran, akit tamo na mawawala itang ating portion na mawawala king ganong na flash flooding. Pero itong talagang tuloy-tuloy yung uran, again, ma-overwhelm na yung kinatamong drainage. Kanyapin po, ating mga niya talaga, lalo na karing gutter area na po. Siyempre, karing po talaga mananakbag yung danom. Dening talato kita mo, king kasalungsungan, indanom kasi kening Pampanga River, kaya pa yan ing karelang prediction, etapa tatasa nung talagang intandanom ken babo, di nagus ni keni kaya katamo saan niya pa kanong kayan dagulin danom keni Pampanga River atin yang epekto ni keni kaya katamo San Fernando kaya katamo pong natural drain king city of San Fernando is San Fernando River kaya pong lawe ko it's a separate water river system nung kitang lapit na dapat may tutuglong tamo ken kitang muling at tamo king bandang libutan somewhere libutan kanyapin metong tamo ka rin nadalana na so San Fernando River I think it metong ka rin mag-feed eventually kitang Pampanga River yung situation naman king kitang pong San Fernando River as of this time yung water level po ka rin above normal so ali pa rin naman po kakit ng kinakasama alerted monitoring committee na critical level at as of this time. Basan ko na rin ng komento tamo, dakala rin ng makikisaglulong mamaya komento kaya katamo ko Raymond, opo kakaluguran, samantala na niya pong pamikatagon, baka nitang na pong kararasan tama kanini,
itang assessment tamo ang giapuretang sabi dapin kong Raymond neng mikaka study ne feasibility study lalo na karetang flood mitigation project ing dapat yung interviewan detang tao retang atsukeng grassroots ulang ilang makabalo nung angga kanano kalalam itang sagaran pagragasanan nim danom at nung makanano ya raragasa itang flash flood ne kening komento da rin kaya katamong kabalen ayan malambat na pong panahon makanyan ana sanena kaya po da rin nga luwa aminan mi naman po anang Sonia Tarok ne aminan tamo na may latine po yung sapa mula Sampaloc ang gana po Palengke ayo pa po ka rin tutupo ita Sana po kami Melati. Melatine po kano yung sapa. Kini po Sampaloc hanggang po Palengke, Burisabenta, San Fernando River. Taga ng itang diameter na, ene atsuketang original ng size. Anya makanyan. Most probably, syempre, dito po ating tutubong vegetation. So talagang nagkay mag-impede kaya flow na ning danom. Dapat, with the available resources na ning katamong engineering office king in terms of flood mitigation at nagdamo po kasing equipment talaga na actually year-round then mag-discipline to ensure na ining katamong outflow clearly daring miyayaliwang production or vegetation basta madidisil kaya basta sigurado nga i-absorb natin yung danom. Pero siyempre siguro pwede tayo naman din aminan na kitang stress na rin creeks and river system tamo with the limited resources talagang tayo na direction or putang ayari tayo ng neto portion putang balikan tane posibleng kain na nena naman filtered na nena naman so ito po yung kahit tamo but rest assured hindi ka tamong government through our city engineer's office atin na pong mitigation and intervention na papatupad or implement sa rin kinatamo river system. Bangani na pin ma-address itang flooding situation in the city of San Fernando. At totoo po ito, ating southern portion na kasi ng city of San Fernando, mababaya. At talagang ating lugar talaga ken naturally low-lying at talagang very prone king albo. So atin po reta rin pa-prioritize sa mga sa tukuyan at dire-diretso yung pamag-assess na po ng personnel na ng city government na retang affected families. Of course, in coordination with the barangay. Pero again, mas masating po, karetang aliwang kareng private person, karetang individual family. Nung ating kayong situation, Ken, na iwakapit sa kahit, mapagputa na, ang sabi ni, na i-relay o i-coordinate siya kareng kanyang respective barangay officials tamo, at tamo po nga manuan na barangay DRRM committees kasi per barangay. Pangganita po, gusto pong ila po kasing main source tamo rin of information aside sa retang personal tamong papunta na tao na physically mag-assess sa ring flooded areas. Baka nito po, niyadaya po kitang katamong assessment, kitang katamong report at adinan tayo po panahon na validate or assess itang area of the report tamo. Raymond, samantala naging pamigatagon na rening papasakoro kaya katamo. Sana po pasyalande po rening pong atsukeng kapanibalanan ng San Fernando ada. Kaya ni pong area na ng Covelandia. May makod na po yung subdivision, bubusbusan de. Nga na, yung kasiping da pong barangay, kaya ni Bulaon ka no. Uli ka nung malulumod no, mga kanuren tao na kanong mamanuran. No, warin tunay na adala na ng danom kayong Bulaon. Kasi kano yung subdivision kaya ni Covelandia, makabakod na itang perimeter fence da bubusbusan de rening kabila ne o yan po yung masakit na katutuan kakaluguran gusto po ating pong development dapat po taga na po wasang-wasang itang urban development nga manwanda kasi nung alaya pong drainage system karon po kakapalyar yan ayo pa po kening comment da po rening katan talatuki. Opo
Ito po, King incident, King Covilandia, ni-report na po kaya katamo yan, I think 2 days ago, 2 nights ago. At ito po, immediately may papunta tamang tao in kinatamang pong Emergency Operations Center. Papunta tamang tao at in-ordinate tayo ng kinatamang city engineer. In fact, kitang meeting na ng DRM Council napon yung popang Emergency Operations Center. Metong yan po ka rin may reporting Covilandia. At in-endorse tayo yan yung City Engineer's Office. At yung City Engineer's Office, sabihan na po, i-evaluate nung naritang masanting maging solusyon kaya pong problema ngayon. While of course, natang concern kasi, natang concern is private kaila po na yun. So, Bilandia, po, itang metong compound yan. Natin po, kasalukuyan, yung engineering, iya pong metasta mo at iya pong manigaral nung makanano din pong address. Takal po, salamat, Cor Raymond. Opo, asahan po na ini pong pamagbansyota mo ganing epekto na po ning habagat. Mamaos kayo mo po paneke kayo at nung sakaling ati kayo pong abiso ka rin ni pong Fernandino at tabing yung kami mo pong pabaluan. Takal po, salamat kayo. Yan po. Okay po, takal po, salamat. Ingat po, salamat. O yan kabalan, dindamdaya po ko po Raymond, kaya pong si Diara Raymond po ni Ciudad San Fernando at doon ho sa mga nakikinig ho sa amin sa iba pong mga mahalagang balita, isinailalim na ho ng Department of Health, ito hong DOH, sa Code White Alert. Mga kaibigan, ito pong lahat ng unit dito po sa ating bansa. Opo, kasunod ho yan ng malalakas na ulan at pagbaha at bantahon nitong leptospirosis. Naku, mga kaibigan, maging pamilyar ho kayo dito ho sa sakit na ho na ito. Pagka tumama ho sa atin, may kakabulagaan at tayo ho andyan at naggagamot na pagka malala na. Dulot po ng bagyong Karina at nito pong habagat, mga kaibigan, talagang malawak po itong baha na nararanasan ng ating pong mga kababayan. Ibig sabihin, nakahanda ho ang lahat ng medical personnel, mga kaibigan, pagka yan nasa ilalim ho sa Code White sa mga ospital at sa mga health offices upang magbigay naman ho ng responde sa mga kinakailangang serbisyong medikal. Sa ilalim po ng Code White, mga kaibigan, itong Code White Alert, kailangang mag-monitor at i-report dito ho sa health unit ng DOH ang lahat ho ng untoward health incident. Sa talanga ho ng DOH as of July 13, nasa 1,258 ang nagka-leptospirosis na po. At ito, mga kaibigan, maigi hong makita ho natin. Pero ito, may downward trend daw ho mula ho June 2 hanggang July 3. Ngunit posible raw itong tumaas pa. Lalo na ho sa kasalukuyan na masama ho itong panahon at ayan nga ho, malawak itong pagbaha sa maraming lugar dito sa Luzon Island, mga kaibigan. Nasa 133 naman po ang naitalang nasawi dahil ho sa sakit. Batay ho yan sa July 13 data ng DOH. Abiso naman ho ni Health Secretary Teodoro Herbosa sa publiko, mga kaibigan, na iwasan ho ang paglusong sa baha, paghawak sa mga lupa, putik at dumi. Matapos ang baha, may sugat man o wala para ho maiwasan ang contact sa leptospirosis. Sa mga kailangan naman pong lumusong, eto, makinig kayo. Sa mga kailangan lumusong, gumamit kayo ng bota hanggang tuhod, mga kaibigan, at hugasan po ninyong agad ang inyong katawan ng malinis na tubig at sabon pagkatapos. At mainam din daw, mga kaibigan, na agad ho kayong kumonsulta sa doktor at huwag maging kampante dahil matagal lumabas ang sintomas ng leptospirosis. Kabilang ho sa ilang sintomas ng leptospirosis, ang lagnat, trangkaso, tama ka dyan kuya, pagsusuka, pagkahilo, muscle pain at pananakit ho ng ulo. Gayon na rin ang pananakit ng kasukasuhan at pamumula ng mata. Naku, mga kaibigan, pagka nakikita nyo na hong ganyan ng inyong katabi, lalong-lalo na si Bunso, nagtampisaw, naligo sa baha, kailangan na hong ikonsulta ho yan sa doktor, mga kaibigan. Ako po,
Manaliling Channel, kakaluguran, ikaw pong manalbegeng kaya kaming social media, i-like ye at i-share ye po yung kakatamong live streaming. Baka nita pong balo yun nung nanong mga palyari kaya ni Pula Buad Kapampangan. Ito pa rin po, ang inipamurin po yung Bantay Abagat special coverage ng CLTV 36.
Magbalik ya po ing bante abagat ing special coverage na po ning CLTV 36 Dikil King Epekto na ni Keti Pula Buad Kapampangan. Kakaluguran ni Paolo G. Abayan niya. Akabang oreni po. Pakikwanan tala pong kakatalamitam. Reni pong kakatamong pamuntok. Pamuntok mga nanino. Ada rening kakatantala tuki. Pamuntok na po ning balen. At syempre alwa mo po rening local chief executive ing kakatamong guluan. Ayan, buligligan. Nune po reni pong karelan department heads. Kaya pong Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office na ning Mexico kakaluguran. Aba, tambing-tambing, segutaan nakatamong koya ko pong Victor Sunjang. Kombik, kumusta la rin Memalen Mexico? At oreni, buri ko lang aslag kang kapabalwan rin mamagkomento tamong netizen. Michael Gatbonton, dengko si magatemplan dumalan keng Lagundi papuntang SM. Malalaming danum, SUV la deng pwede at pota deng mababang saken tumirikla. Mami ang kapabalwang kaya katami ko yung Michael. Ibat kami San Fernando 15 minutes ago. Malalam mo rin, bayo kadatang SM. Alert mo ka rin mababang saken. Ren po magmasabal at yung pusong makabalen. Reni na. Koyang Dick, status na pa mo rening dala na not passable karening malalating vehicle keng Mexico. May pagkatanapan po kaya kalamuan. Actually po, nandun bandang alas 10, tutunan ni alila po possible din kaya katamong light vehicle. So, parang nandun bagyang mig-growing kami. At yun nga po suring one foot. So, possible no po kareng light vehicle. Yun sa kentamo, kaya taking Lagundi to SM po. Okay, so passable na lang yan As of nano ng oras para resti. Yung oras ko kaya ng telepono ko, alas 12:56. Passable na lang po kano ng koya ko pumbik, pero nandin nabak yan, alas 9, papakit niya kayong video mi kombik. May lalamin danom. No, kung rin mani ba tanin danom mayong kombik, bakantang pakitin dyan din masalese rening Memalen, Mexico. Actually po, yung tutunan niya, kasi pangatalagad na po ng SM, may kulang tapon dito ang problema para kay canalization po, kaya isipan ko, hindi po pangatambak na po ng masamot. Iyon po maging cause na ng kaya katamong flooding kaya ng bandang OG Road, yan, Lagundi to SM. Wah, bukod pa kaya ni nanula pa rin makalbuga-lugar. Kaya ni dane na ning downtown kaya ni Mexico, papunta munisipyo. Nanula pa rin makalbog. Boss, teta po kaya nung gaya, Tramo, Troso, partner po ng Lagundi, yapin po ipaneming mo monitor. Wow. So, para siya po kaya 2 to 3 feet in gaya po, in Albuquerque. Kita pong papunta kaya Amandan sa Manila. So, ngayon po, ngayon kasalukuyan, medyo may baba na rin po. So, pwede na lang pong dumalan ding light vehicles. Ating mangutang kikatam convict. Nung manibatan ko na sa Fernando, dumalang ko ketang Kamuning. Papunta ko munisipyo alam makalbog ka rin. Itandalan ketang Kamuning, papunta munisipyo. Po ating mandipat kay Mundalan, ita pong papunta kay Kamuning. So far, okay po, passable po rin dalan, Ken. Pwede pa maging alternate route po rin. At ining monitoring tamo na din kasabi kay Mayor Ruding ketang morning show tamo. Inga mano nakako dakaltaga na may magtambak, may magdevelop ang mga luwalas danum, ere api korkula, itandala na ning danum o dating drainage. Kaya kayong obserbasyon na nung peka maragula barangay na may ka-development na ni daramdaman tanay tang epekto na ning matasalbog. Nanong barangay? Yatin po yung amanwaming barangay Lagunti, kita po kitang amanwandang sitio Tramo ang Pontroso. Ito tunan nini, yatin nga na po maging post na niya, ito po pangatalagat na po ng kaya katamong subdivision. Yung pong danumanibatan kay sa Vanilla, San Miguel, San Vicente, kaya ni pong nababaldok kaya ning bandang Lagunti, itang amanwaming Troso, ang Tramo, bala mo yung maging set. Yung maging cash basin po. Kabang misasabi ka ta kanini, ala na ko bang kabalen na ing lalam na ning danum, manggayang hawakan? So, as per reported by the DRNC, ala naman po, kaya medyo po kayong 3 feet
Yakin po itakit ang amon na po sitio tramo po sitio troso. Itanin pinakamalalam ne. O rening namang bilang da rening kahit mo, mag-evacuate, pamilya da rening mag-evacuate at ang popang no ko rin lugar rening nilikas yun na. Ang yan po as of 12:30, patintang pong evacuation mo rin dyan municipal evacuation center. Ilatin po rin ngayon ibatang kaya na amon kong Troso, Riverside. Patinta mo pong 22 families ang pong 126 individuals. Kay ba't po uling aliya makatakarawing evacuation center tamo. So, yung barangay captain po Hilagunti, reta pong makatukunan kay tramo, deta pong 8 pamilya, ang pong 22 individuals, sa tsula po kaya tang cover court, madungno ka rin, makatalakad yung pa rin karelang multipurpose o lang po itang karelang Office of Senior Citizen. So all in all po, atin tamo pong 22 evacuees ang pong 126 individual as of today, as of this time po. Okay, kareni naman pong pamamiyata mong ayuda kasi ini na, nandin impakiadwa nga na pong Mayor Roding itang kooperasyon na po rening barangay captain. Makananyawaring sistema yung pamamiyay relief. Ninula rin dinan yung relief. Kaya pong pisasabyan na, yan, ang gawari retang ngayal bugan. O ang mo naman retang tipong atsula kayong bili na ng pakakaluluan nila nilob, kailangan lang tanggap relief. Makananing sistema yung kanita. Actually po, basta po retang kay Albugan, hindi kasalukuyan po rin kaya katamong MSWD at mag-conduct lang pong assessment. Assess dala nung talagang identified na talagang may epektuhan kayong flooded. Kasi ating mga pilang po kami mga barangay na pagsaminyan ka pong affected families na barangays na gaya po detang alila po gusto kitang katamong estimate. So, kailangan na pong validate nataming MSWDO. Okay. Kini pong command center yu po, burimi pong pakiintin dyan, nene. Baka nita kaya susunod pong panahon, pumwesto kami po ken na no ko rin niya po baling command center yu panawli. Patambalo mi po. Ikan niyo po at kaya tayo pong gulot na ning dialysis center kaya pong Mexico Community Hospital at kaya pong EOC Operation Center at the same time pero niya po kaya kami MDRM office. Salamat kaya ka Kuya Victor Sunjang at nasa amin na rening kaya kayong kapabaluan, karening Meksikano, pilmi, tambing-tambing miratang karela, lalo na ngayon panahon na ini. Yapin po, pamuntok na po ng MDRRM mo, ng Mexico Kakaluguran, ni Kuya pong Victor Sunjang, na tutupong kaya pong buripong yasnag, kapabaluan karening memalen, lalo na po kareta pong papumididinan relief, ne? Koordinasyon po kareni pong barangay captain, o ini na. At deta pong manalbeke kami, Kakaluguran, o yasnag mula retang albog, pari kong Diyos, ne, baka tangakit dala rening kaya katantala tuki. Ot Paulo G, mamanuran pa kaya kami nanong kabilyan kaya ni Pampanga, Ngara, nanong kabilyan kaya Port District, o burimi nga balo kaya ni Masantol. O ini na po Kakaluguran. O, kiula po rening sitwasyon na kendalan, ne. O, reta pong migaganak at mikakuno pulul, wala ating pamurin pundanom. O, pakibalwanta naman po ka Mayor Anton, ne, ning Masantol, nanong kabilyan da po rening kayang memalen. Mayor Ton, kumusta na ko po? Sana po at kayo po keng ligtas sa kabilyan at kumusta yung pamagdurot mo karening kekang constituent? Okay, Paolo, magandang tanghali po. Ngayon po, nag-unload po tayo ng mga relief goods po sa DSWD. Kasama ko rin po si Governor Delta dito po sa paaralan po ng San Miguel Academy. Bali, rening... Itong mga binibigyan mo ng relief items, paano sistema nyo dyan? Kasi marami nagtatanong dito, yun lang bang binaha o kahit hindi binaha, Ton? Kuya Paolo, ang ating pong sistema rito, unahin muna po natin ang mga nag-evacuate, tapos po ang mga severely affected by the high water. And then po, discretion po ng mga kapitan ang mga bibigyan po natin. And ang ating pong briefing with our barangay captains, unahin po natin ang mga nangangailangan talaga. Vice, sige po. Sa ginagawa ho ninyo, sa anong eksaktong location mo ngayon, Mayor? At ilan bang pamilya yung inilikas mo na? Ngayon po, nasa may San Miguel Academy po tayo ngayon. Ina-unload po
kasalukuyan po sa ating likuran yung mga DSWD food pack. Pero as of 11/19, according po sa report ng ating MSWDO at NDRMO, meron po tayong 141 families na evacuate or 537 individual. Medyo tumataas po ang number compared to what we have last night na 120 families with 458 individuals. Mayor Ton, kabisado mo na naman, nene, na oras makanining kahit tumila yung yung ulan natin, yun namang pag-agos ng tubig mula dyan sa Pampanga River, nagpapalaki ng level ng tubig dyan sa 4th District. Sa inyo, ano nakikita ninyo? Bumababa tubig, tumataas? Yun po ang worry namin, Kuya Paulo, na kahit nakalabas na po ng FAR, si Super Typhoon Karina, at wala na pong ganang pag-ulan, dala po ng habagat, patuloy po yung pagtaas ng tubig sa ating bayan dahil po ang catch basin ng Pampanga River ay ang bayan ng Masantol. Kaya po kahit wala na pong ulan sa atin, kung umulan po sa Candaba, sa taas, sa upstream po ng Pampanga River, patuloy po ang pagbaba ng tubig for almost or megit kumula po 1 week po ang pagbaba. Kaya po tuloy-tuloy yung ating close coordination with MSWD and MDRMO. Okay, dito sa mga monitoring natin ng floodgates, ano yung pakiusap mo? Kasi sa sitwasyon na kung saan pinakikitunguhan natin yung mga river system, atin mo namang danuman, ibatan keni Bulacan na pigaganakan nyo na makaya pekto kaya kayong kabilyan ng popageni nga usandang Pampanga Delta. Kaya kayo po, nanong koordinasyon nyo, karening at suking kapanibalaning floodgates, na dapat sana itang communication mapuputot o dapat atin latagan ng coordination na masalese. Kaya kayo po, nanuwaring floodgates sa Maragula maka-epekto keng balena ning Masantol? Ginawa mo po before pa po linubing Super Typhoon Karina, Kuya Paulo. Sinabi po kay katamong MDRM officer ni Sir Paul Magat, inaustalangan po rin kay katamong check gate operators na in command manibatan mo po kay officer. Kaya dapat po in coordination kay MDRM officer pati ka rin check gate operators, constant po ito at ilang pong radio para real time po in kanilang communication at patungkol naman po kay Ngorita mo on top of na pagbaba na po ng danom mula ring upstream, may release siya pong danom, may ipodam po yung Bustos Dam. Kaya po talagang maka-alerto tamo po at tuloy-tuloy po yung communication and coordination with Sir Paul. Nanong barangay, Kenny Masantol, intaga ng asabi tamong atsuket ang critical sitwasyon, ano daw ka rin lagpas tao in danom? Alihi pa rin ang pulag pa sa pero kaya po kestalo. Dibdib po yung tubig sa may Sapang Kawayan, pati po yung 5 barangay po sa Lesbang. Kaya po yung binabantayan natin, actually kahapon po lumipat po tayo ng ilog kahit malakas po ang alon, malakas po ang current, pero talagang mas lungsong po yung alon. At nagpadala tayo na po karela, mapilan pong relief goods, especially po rin mag-evacuate. Talagang matas po yung danom, kaya pong Lesbang. Kabang pakintin dyan tapang masalese nung nunyanti ning danom nunyanti ning volume na ning danom burimi manibat kaya ka magumpisa pa mo ining ausandang La Nina. Iko po nano pong buri yung yaslaga kapabaluan karening kaya kayong memalen na angyang sasabihan da ng mesane na la ang popang atsuna kayang karelang talento itang makananure ligtas yung karela sarili. Nano yung buri mong sabihan karela? Lalo na ngayon sitwasyon na ngayon na masikanauran, talagang sobra kasikanauran. Magtagalog po para po kareng kabalin di kayong Sapang Kawayan. Lagi po nating pinupush simula po nung unang araw na napaka-importante po na meron po tayong close coordination. But on top of that, ang inyo pong lokal na pamahalaan, hindi naman po natatapos at hindi po tumitigil sa pagsulong ng mga inisyatibo para po tuluyan po nating masolusyonan ito pong problema sa pagbaha. Tanggap po natin ang sitwasyon na kailangan meron pong national government intervention para po masakatuparan ang ating mga engineering infrastructure na kinakailangan tulad po ng ring dike.
Pero ang inyo pong lokal na pamahalaan, sa kanya pong maliliit na pondo, sa kanya pong maliliit na hakbang, tuloy-tuloy naman po yung ating mga efforts para po kahit pa paano, mamitigate po yung mga risk at mamitigate po yung effect ng mga disaster. Dahil sabi nga po nila, we live in a VUCAD world ngayon, volatile, uncertain, complex, ambiguous, saka disruptive ang environment due to climate change. We have extreme weather conditions. Sobrang init po ng El Nino, napakataas ng mga heat index. Kapag naman po tag-ulan, kapag El Nino, napakataas naman po ng level ng tubig sa mga santol. Kaya po magkapit-bisig lang po tayo, huwag po tayo mawala ng pag-asa. At magdasal po tayo sama-sama para masolusyonan po tayo sama-sama. Mayor Ton, hindi naman sa para intrigahin ko no, yung mga kung gaano ka-epektibo yung mga flood control project na existing na so far at yung mga intervention na paghuhukay ng Pampanga River. Pero ngayon ba nare-realize na yung mga kung gaano ka-epektibo yung usapin ng first phase ng Third River at gayon na rin yung pagluluwag diyan sa mga waterways papunta diyan sa inyo. So far ba nakita ninyo na epektibo na to o problemado pa rin? Ito pong ginawa pong daan sa may Sapang Marimla po sa ating bayan. Nag-civic protection po ito sa mga residente po ng Santo Niño, maging ng mga residente po ng Purok Putat, Purok Arabia ng Barangay Bebena. Pero napaka-importante po na matuloy po ito at hindi po mahinto ang mga developments tulad po ng ginagawa po niya sa may Third River na kung saan tatakpan po through a check gate ang Third River na nagpapalubog po sa plaza at right bank ng Masantol. Kaya po naniniwala po tayo sa mga engineering intervention na kailangan para po talaga masolusyonan ito pong pagbaha sa ating bayan. Ayun. At mag-ingat po kayo sa inyo pong mga ginagawa, Mayor Ton, at asahan ho ninyong palagi po kaming tumatawag upang kumustahin ang inyong mga constituent. At ito, panghuli na lang, huling hirit, wala na bang casualty, nasugatan sa area Wala mo? pong casualties, wala pong injuries na reported po sa ating pong tanggapan. Okay, luwid ka at mimingat kayo, Rening Kayantabe at shoutout mo na kumukang Governor Dennis Delta Pineda na o yan, duduro iya po, napon niya pa po kening 4th District. Reta pong makiramdam kaya kami at o yan, makikita lamita. Ikoy ako pong Roelio Jr. Pakakatin. Pakakasanting na apelidong kuya kong Roelio, Pakakatin. Pero hindi kumakati ang tubig. Okay ni mo rin, manalbe kami, manibatan kabalansyan. Stay safe. Ini kano kasing lugar, no ka rin yan na Ash. Kini kay gugu, mitatas yata o san tayo sa bayo kay Mayor Di Mandato. O yan. Reta pong manalbe kami, mitaglo siya po mo rin makaschedule po mass wedding! Ay, nuko. Kaka, mass wedding, Mass wedding ning lokal kapanibalan kaya ni po syudad na ning San Fernando. Kapilan yan. Ada rin ning kakatabot talatuki. Ano pong July 24, may tauli kayo kaninin Ano mo pong Miyerkules yan kakaluguran na mera pa po kaya ning Heroes Hall. Iti bistaman pong masikaning uran, pauli na po ning Super Typhoon Karina. Labila pong anam, rempong couples, ding opisyal ng midiklarang miyasawa. Aking upaya na pong City of San Fernando, Mayor Vilma Kaluwag, yan pa pong may ngasal, agpang puking alkalde, malwat de kanong pig sa dyan iti, ding miyasawa, kaya be, ding karelang pamilya, paniguradong hanggang kauran, hanggang mauran, atin pamurin kanong megtau, inya kararagling ikat sila po iti kakaluguran. Makanyan man, masalese ya pong milabasing mass wedding, libutad na po ning masikanauran. Olen nyo na, Kaya rin na po ning kasalan, tinaglusla, Ingalkalde king Emergency Operations Center ning syudad, bang, padibalan ing disaster management. Pakibaluan naman po, ini pong kabilyana naman ng Tulaok portion, kaya naman pong San Simon, king NLEX, mayap at lasantang masalese rin balita. Kasi, oting milyari keng Venezuela, kabilis din nagulinda nom. Okay ni naman kaya Tulaok, kumusta kaya? Kakatinda nom? O atsuketang level
mitatasing danon. Pakibalwan tayo po kang Liana Kanilaw, yung kakatamo pong masipag reporter. Chiliana, kumusta na ka? Makatima na ka? Chi! Ay katami albugan ngayon eh. Makatima tamo yung burik na nagdating sa kaya katamo mo sa yung balita mo sa balita mo. Kanya Kabalit ulit sabi mo, tama na kauran may balawang sa dito, mas pwede Captain Fernando. At kagdagan mas yung balita kayo, makakapit medyo kasi bagay ka doon, pwede ulit medyo alam sa standing body at napakita ko yung kauran. Bago tayo naman na medyo pa rin kang bigangin na kanta mo pag sa dito na bibiyami, pagpuntahin Manila, North Bank, South Bank. Hindi namin ko lang po sa sabat ko. Basta nga, ako, kanyang lingkudya ini at pinukot namin ng adoring ang traffic Henny at isa sa tingala po Henny ulit ini sa October, ginawa ng pamag-visit ka rin drainage, ako pamag-gas, pamag-elevate. O ita, Liana, sama stepang audio mo na, medyo kay patad-patad yung bagya, baka nita nga intindihan na ang masaleseng mini Mikey. O ita, manalbeya pa mo kaya katamoy Tayag Lardy, papashoutout niya kay Liana, Agripina Mendoza Tuason, Susan Flores, Kenya pong Masantul, pakisilip nga na, reta pong manalbe kaya katamong sa pakla pong kapigaganakan, lalo na rin tao bulaon, kaka, rening kaya kang kakaluguran, rening kaya kang kababata, Joel Pineda, Manalbea, Bernard Garcia, Tauya po Candelaria Makabebe, Manalbe kami, sa Lese, nakalino na CLTV, ababalo, minano mga palyari kaya ni Labuat Kapampangan, nada rening kaya katantalatuki. Ikaw po Manalbe kaya kami, pangabagya, o yan, kumustan tayo po bisibayo kang Chiko pong Liana Kanilaw, nanong kabilya na po ning NLEX kaya naman pong Tulaok Bridge. Pamagbalik na po ning kakatamong special coverage kaya ni pong pamagbante king abagat.
Makabante ko, pamurin po kakaluguran kini kakatamong special coverage. Nanuno ka rin, ini pong habagat ne po ing kakatamong pakilasan, masalese, no makananuya po tindi epekto kini po labuad Kapampangan. At dito ho sa mga nakikinig ho sa atin, no, na eto, mga katabi nating probinsya sa Bataan. Pakibalakye po, pakisama ho ninyo sa inyong report. Ito hong may oil spill daw na nangyari dyan ho sa karagatang bahagi ng Bataan. No? Abangan ho ninyo ang amin pong pangangalap ng impormasyon dyan dahil meron hong isang nawawala. At dun ho sa mga nakikinig ho sa amin, ito, mahalaga hong malaman ninyo, lalong-lalo na no, yung mga pumapasok ho ng North Luzon Expressway, ito pong NLEX, yung traffic flow, kini pong Tulaok portion, king NLEX, Masalese, pamurin po ing Lagena. Live tayo po nga kayabe, yan Chico pong Liana Kanilaw. At Chico, kumusta yung Tulaok? Well, Paolo, ba yung kaya kung pinsan po si Bayo na report ka ni Tulaok, pero siguro yung mga balo, malinong buko daramdaman kel. Malino ang nakadaramdaman na nakapari resti, makatima niya. O yan yung masating ko, yan Paolo, uli kong damdaman yung mas blessed kaya nila kung nakarek niya katamang kabaleng motorista rin bibiyahe pa Manila, kadaliwa pang tutor na dadalang Kendrick Kendrick, kabaleng, aliyang kumakalpug, hining laalam na po rito na bridge Kennedy and let's go anyang binabasang August, actually anya July to August, problema da in ito next to dadaanan kaya nga team NLEX, yung portion na nito na o ini nga impog ya ining dalan kaya nga expressway net at balo tamo kasi baybayin tayo pilang agdo tutuko din nga traffic flow at ano talagang kapag nakakasakit dela sa pabiling ng kamos na buto mas syempre magreklama tayo opisyali talagang may problema tayo kita sa kemilyari pa kaya nga expressway na kapatid at paulit natin ka na lang pa mag-ibig ka rin nga drainage ang pamagdas o pamagdalugit. O yan, Kalaguna pa mo yung report ng Chikong Liana, pero iya po malaguing kaya swala. Pero yung kay Maya pabalita, adaramdaman tamo, ala pong albugke ni pong Tulawok area na po ning San Simon, kay pong NLEX, kakaluguran. Nata po manalbeke kami, numisan, abe na po king karelang kayan itang mituturan lang nerbiyos. Neng lulus-lulus ko nila, mamanuran, makanyan, pakibalak ko pa, G. Itarugong lugar ken Tulawok. Ngaran, Opo, kakaluguran. Once upon a time, itataga na problemado ya. At ito muna man po kening makabuklat tapi sa sabihan ngayon rene pong engineering intervention na nano Paulo G. Napakikwanan da po na ini pong dalan may sabing yapin po peka access tamo yan papunta po keng mega economic region, ini pong sentro na po ning katamong bangsa. O isipan mo, malaman, di kami isolate. Itang Tulyahan River, Kenny Valenzuela, Nilapoy. O isipan mo, dumalang ka mo naman dumalang ka kini, parang big, dadaan ka dyan sa MacArthur Highway, di ka rin makadaan. Gawa ng alin? Pangulo, di ba, natatraffic din tayo dyan at halos hindi rin ho makadaan yung mga sasakyan dyan sa MacArthur. Gawa ho nitong mataas din ang baha. No? Sikapan tamo pong pakibalon masalese nung nanula po retang obserbasyon na po ng NLEX Corporation para higit ho nating maintindihan ito hong sinapit ng ating pong mga kababayan na na-stuck hanggang ilang oras. Hindi lang ho isang oras maghapon, yung ilan. Inabot ng gabi kahapon. O Rene Manuel Vega katamo, shoutout ko na pa mo. Ikoy akong Joey Garcia, shoutout po, Barangay Dolores, Kenny po San Fernando. Me wala ya dala ning danom. O yan, sapa niya maskino ko rin, menton niyang dala ning sapa. O manibat sa Agustin, hanang koy akong Joey Garcia. Mibibwala po rin ng aluwatang kabalen Nino ba? Librado Marin, shoutout, nanonood, nakikinig ho sa atin. From Pangasinan, malino ya po yung CLTV Kenny. Naano ya po yung sitwasyon kaya ngarayat. O yan, pakikwanan mi po, pangabagya, kakaluguran, lilimbad la po rin ng reportorial team na po ng CLTV 36. Baka nitang kumusdanda kayo, iking manalbe, at kayo pong signal, at kayo pong kuryente. Ngayon po kasing makanya ni sitwasyon, kabil yan, albugalbu ay albuga kaka nuko ustong mitura na itang outlet yu oy cha
Lalo na nung sakaling dime power, munta kayo rugo, kayong general switch, nung magsilbi, ay turn off me. Kasi, ayan, metong yung pakaringasar din happy sabihan tamo ba, resti ne? Oras po, anak yu, yula po, dininan orientation, neng kararasan tamo pong albog. Oy, ata na po atin ng mga kuryente, ata ng ating metuktukubingan, ata ng may kinisaso. Makanya po yan O, may patong-patong yung problema. Dapat po kakaluguran. Kaya kilob na po ng pamilya, sa loob ho ng ating tahanan, kinakausap po natin kahit ho yung mga growing up, para ho alam kung paano ho yung gawin, sakali hong andyan na ho yung baha, para hindi ho tayo natataranta pa rin, Bek. Ganyan kalimitan nangyayari. Pagka inabot ho sila nung, may nagpapanik, saka, di ba, meron hong tinatamaan ho ng, trahedya. Jamil Bambalakap, San Fernando, Pampanga, shoutout. Drick Navarro, shoutout po. Kaya ni pong balena po ning makabebe. Makalbog, nakengam po, bale. Diyos ko po nga pong gano'n. Rata mong ikit kong bale. Makalbugla naman, bubong nalamo. Ikaw pong pasakoro. Mag-PM ko mo po kay CLTV 36. Baka nitang mamiyaya pong dalan din kaya katamong broadcast ka rin pong atsuking kapanibalan. Kumusta tayo naman po rin evacuation center. O yan. Kaya king permanent evacuation center king Ciudad San Fernando. Paka-activate niya kano. Nga ng kuya kong JM. O yan JM, kumusta yung kaya kang pamagbancho ka rin evacuation center? O yan. Ay, pakiramdam tayo, Kuya Kong JM, kabang mapapatlod niya po signal ni Kuya Kong JM, rata pong makiramdam kaya katamo na atsumo na maging evacuation center. Idane tayo As nagyo na mong evacuation center, nung ati kayong video ken, baka tambalo da rin kaya katantala to ke, makanano muna man itang tipong dapat yula pong lingapan, reta pong kaya kayong mangalati. Lumisan po kasi kakaluguran, atsuna kayo kaya taligtas sa lugar, kakapalyarian pa. Reta pong makiramdam kaya kami, lalo na po reta ng ating anak kamalati. Maralas pong malalyari, kakakalimbatawan da, tila palang malati. Itana may nga uranan ni wali ko. Ikwa ng mitura na tinyarugungening trangkaso. Na pong kasakit. Ita pong ating kakapalyarihan na kumaring Ash, ati ko ba masakit? JM, yan, atsuya po makatutok ya po kaning balita na tungkol po ka rin evacuation center kaya po San Fernando. O yan, JM, nanong may kapalyaring may harapat? Koyang, nanding abang kining 25 na ning Ulyo 2024, umintatamo na din kining barangay Lara kining Ciudad ng San Fernando at Kenny, ikita mo itang pag-activate itang permanent evacuation center na ning syudad. Nung ka rin namin ikano ang pong nanding ganingal to, ating total of 10 families, Koyang Paolo ring ni-rescue na pantadalan na kining permanent evacuation center. In total, katamo Paolo G, 10 families, a total of 35. Kanya naman, kining ikitamo, atin na lang apulong tent, makalarga kining permanent evacuation center at kipapatalamitan tamo ng thinking City Social Welfare Development Officer ni Ciudad. Atin yung capacity mahigit kumulang 50 to 55 tent in permanent evacuation center, Paolo G. At sabi mo naman maka-activate mo naman karing barangay level. At lula naman, Paolo G, itang king St. Jude, Kebiawan, ang pong barangay San Juan, nung rin, ang pang naman ka Mayor Bill Makaluwag, magkasakit lang naman kanusakit sa gating aliwang evacuees, mas burita pang mag-evacuate kaya ang mismong barangay malapit Karela, at kanila bisan tuki kening permanent evacuation, Paolo G, uling burita kano, na mas malapit lang yung Karelang pami pale-pale, dapat tente mo naman yung Karelang gamit. Yan naman, Paolo G, yung ikita mo ka rin na kompleto naman yung gamit at yung ganong kaya Sir Ma'am Weng Salas, yung City Health Officer ng Ciudad. Kompleto na panulo at yung infirmary ang pumalibiyayaliwang kwarto kailangan na king Metro Evacuation Center, Paolo G. Yan naman pamilit tamaman. Ayos na nila naman at tamaman na namang atlong beses si Metro Aldo. Pati naman ito panulo na rin mga tuwa, Paolo G, ditang pang maintenance na sa masanda na naman. Ang pong sinekap na nila tunggal-tunggal, pati rin ang anak ang pong senior citizen na rescue, man kanita ang apay ng dala ng mga panulo kontra king leptospirosis, ang pong aliwang sakit, Paolo G. O ito, kung JM, ray mangutang kaya katamo, yan, kareng evacuation center San Fernandong libutan mo, kumusta naman yung papangan?
mabsino man din tao kasi kasing mamanuran makaya para resti, balami para restin o danu pa na naman kanu, palpidano pala, kumusta naman yung relief yan? Retang makiramdam kaya katamin tuto na metong kareng eyo po kakalingwan nga na. Ne pong sa shoutout nyo kami po. Shoutout dyan naman yung kabilyan mi. Ala na kami pong abiyas. Ala na kami pong papa. Kumusta yung relief naman kayo, yung pamangan? Yes, Kuya Paolo, nung kailala tayo, ako taya po naman ni Niking, Disaster Risk Reduction Management Officer na ng syudad, ay Sir Raymond Del Rosario. Payo pamalyari, mga palyari ining sa kunang ini, Kuya Paolo, may sadya na ng detang relief goods, man ganito, nung malyari man kanuin sa kuna, apin na lang pamye. Pero ngeni kening mga lyari, bukod ketang pamamye ng relief goods, Kuya Paolo, atin muna mamagpadalang kay donation kening permanent evacuation center nga naman kita tao mo din nung open naman tanggap o nung pwede pa diretso na rin mag-donate pa mga na po magpadalang nung naman kening evacuation center. Magyari na ako ng bisita at i-drop off ka rin ng ipiyadong pamangan para sa evacuate mo. O ito, dakal salamat kaya ka Konje, mimingat kayo nga doon pa rin dyan ne? O reta pong kakapaltan. O, bakit lalabas tala pong pisasabyan din? Kasi rin kakapaltan na paring resti. O tsa, numisan mabubuliglig la rin eh. Gustong mabubuliglig na ka, Ash. Ay, nuko. Nano yung Enlex na milyari. Okay, kaya yung Enlex. O, eto ni masalese na yung signal ng Aliana. O yan, sige, pakibaluan tayo pisibayo ining kayang report pero bayo sabla. O yan, yes, nagye pa mo yung dalang king yes na Enlex. Nandun niya pa kasi papa-shoutout training motorista tamo, ne? Kumusta na ba, Enlex? Ngara. O yan, nakakiyo po, kakaluguran, magdugang-dugang ko po, malwalas, alapong kay, alapong traffic, at tutuna, kakaluguran, ita pong pigaga na kanta mo, gening area ng Valenzuela, all vehicle, hangga pura tamang lating vehicle, taga ng milalabas na lapu. Abak na balen. Shoutout kaya naman po, ini pong information officer na ning Guagua, pare resti, ilabas tala rening sa shoutout na, 12,000 individuals kano. Mahigit 12,000 individuals na apektado ng pagbaha sa 31 na barangay sa Guagua, Pampanga. At may kabuang populasyon daw na 130,000 ang Guagua. Halos 10% ho ang apektado ng pagbaha o as of 12 noon, no? January 25, 2025 ayon ho sa Guagua MSWDO. At pinaabot ho daw ni Mayor Tonton Torres at Vice Mayor Jun Lim ang paalala na mag-ingat tayong lahat. Ayan. So, subukan tayo bukas makadwa. Kasabi tayo Mayor Ton Kenny kasi atin niya mo naman talagang albugan lugar eh. Reni mo naman pong papa-shoutout kay katamo kay Kapas Tarlac. O yan, 10 pamilya o 45 na individual ang inilikas ho kaninang alas 2 ng madaling araw. Saan yan? Dito sa Sitio Babo, Sapa, Santo Domingo 2, Kapas Tarlac. At naghatid na rin daw ng tulong at food packs ang mga opisyal ng MSWD sa direktiba ho ni Mayor Boots Rodriguez. At doon ho sa mga nakikinig ho sa amin, ayun niya, kapabaluan, payabot na mo naman po, reng talapanibala ng St. Scholastica Academy. O, nanong atin. Yes, i-roll me pa, nanong milyari. Kaya po Pampanga, o, sandaan, celebration na Malaus ing Motorcade. O ita pong celebration da, po Malaus, kaya pong July 27. Makanyan pa man, Malaus siya ing programa para King Centennial, o Centennial kiosk, o ini pong Centennial kick-off da. Kaya po celebration da, mag-umpisaya ing programa King Metong Amisa, alas 8 na ningabak. O ikaw pong manalbeke kami, kakaluguran, bisa ka pa. O reta pong manalbeke kami, pangabagya, opo, sasawa, kaya kaming update. Uli na po ning kaya katamong pakibaluan pa mo rin ini pong lugar, kaya po Central Luzon, apilmi pong, o yan, makababad po king albog. As of this time, kakaluguran, chupuking 140 flooded barangay, kaya pong Pampanga, upon 13 LGUs, rempong makalbog. Dakal po, salamat. Yan ko po kaya kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen.